Good morning mga ka-Jack. Ito. Kaibigan tayo dito. Pumunta mga kaibigan, mga ka-Jack. Ito yung sasakyan niya. Pakita ko. Yan. Ito yung ito yung problema mga ka-Jack. So, itong mechanism ng window o yung tinatawag na power window niya, itong switch niya ay minsan gumagana, minsan hindi. Importante daw ito na laging ginagamit. Hindi maibaba minsan naman bumababa timing. So usually nasisira ito mga ka-Jack, kakapindot yan, minsan di na umaabot yan. So may nabibili naman ng ganito siguro sa Lazada o sa ibang shop. Minsan nare-repair naman, tinitignan o kaya nililiyan natin yung mechanism niya, makikita natin mamaya. Sabi ko nga temporarily mabilis ang trabaho din. Kinuha ko yung nasa likod, parehas yan. Pagpapalitin ko na. Pero titignan ko pa rin kung malilinis natin mga ka-Jack. Para okay na itong power window switch niya. So ito pakita ko mga ka-Jack para alam nyo kung paano baklasin. So ito mga ka-Jack, kung paano baklasin. Una, yan, dito yan, sa gilid. Yan. Tas ng konti, ayun, tanggal na agad. Layo mo lang po. Ayun, tanggal na agad, no? So, same naman din sa kabila. Kung paano ko binaklas kanina, no? Linisan na rin natin to. Marami. Yan. Isa pa. Yun. Kita yung mga ka-Jack. Ayan. So, ba malaglag yung mechanism niyan. Yun. Yun. Sunog na rin. Sunog na rin, no? So, yun yung nasa likod. yeah. Yan. So ito yung kanyang pinaka-lock. Pwede nyo rin alisin yun dyan. Madali naman sungkit yan. Kung hindi na kailangan, okay lang din. Linisin na rin natin. Ito mga ka-Jack, linis lang. Meron itong tamang paglinis lang yan. Nare-repair ito mga ka-Jack. Siguro kahit ibalik natin mamaya, okay na. Pagkalinis na, ito naman. Linisin din natin ito. Video, pero anyway, ganito mga ka-Jack yan. Madali naman baklasin yan. Pag inalis nyo yung una,
Dito alisin nyo yan. May dalawang clip. Makukuha nyo na to. Pag nakuha nyo na ito, meron naman doon sa bawat gilid. Ayan. Yan. Clip dito sa taas. At saka dito sa gilid. Para lumabas, ganito ang kalalabasan. Makukuha nyo ito ng buo. Ayan. So, ang gagawin natin dyan, lilihain lang natin yung mga yan. At pagpapalitin na rin natin. Ilalagay natin to sa likod. Pero para sure ball, lilihain din natin para nagagamit din sa likod to. So, lilihain natin yung mechanism yan. Tignan nyo mga kajaka. May mga corrosion. Ayan. Minsan, hindi nagkukonekta yan. Kaya minsan masyado nang mababaw. Kaya kailangan mong diinan. Pwede nyong i-adjust mga kajak yan. Pwede nyong baliin ng konti para lumapat doon. So, yung iba, hindi masyadong alam yung gawin ito. Pero, ganun lang mga kajak. Simple lang naman ito. So, ganun ang gagawin. No? So, lihain natin. Check na natin mamaya sa likod kung okay na. Kaya mga kajak yung sinasabi ko. I-close up natin ha. Ayan. So, hindi na nagko-connect minsan mga kajak kasi puno ng dumi. Lihain lang natin o kaya kuskusin lang natin ng matalas yan para mag-connecta na maayos. So, okay na yung mamaya mga kajak. No? So, baka yung iba sabi nila, bibili na agad ng bago. Nare-repair naman ito mga kajak. Nare-repair. No? Yung iba, hindi nire-repair. Siyempre, bibili na lang. Mabilis ang trabaho yun eh. Pero siyempre, kung wala naman agad na materialis, matagal din. So ito, nare-repair mga kajaka kung paano repairin yung tinatawag na power window switch. Ganito lang mga kajak. So baklasin yan. Yung isa, ipakita ko sa inyo mga kajaka para makita nyo. Basta. So ayan, nililiha lang natin. O, kuha lang kayo ng matalas na bagay mga kajak. Ayan, pumuti na, napansin nyo. Kasi natatakpan niya ng carbon, hindi na magkoconnect minsan. Minsan, nag-spark, minsan. Okay na matalas na bagay mga kadyaw. Kaya, cutter o ano man. Ayan. Yung isa din, kuskusin yung ibabaw niyan. So, Nakabos pa yan. balik na natin mga kajak. Ano lang, pasok natin. Clip na. Okay na yan. Okay natin dito mga kajak. Kung okay na. Testing. Ayan. Ayan mga kajak. Ayun. Sige naman basta. Okay na. Okay na mga kajak. Repair na yung ano, yung kanyang power window switch. Ayos. Okay. Nice. Balik na natin. Ganun lang.